Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang katanungan ng ating mga grade 7 na mga mag-aaral kung paano ko nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module. Itong video na ito ay tungkol sa week 2 ng module ng 4A QuBe MELC-based for G7 Mathematics Quarter 1 Lesson 2. Meron na rin akong video na ginawa na nagdi-discuss ng laman ng module na ito. Ito ay tungkol sa Venn diagram. Sa week 2 ng ating module na tungkol sa Venn diagram, meron tayong tatlong learning tasks. Yung learning task 1 ay ating makikita sa I part or sa introduction. Ito ay makikita nyo sa page 10. Yung learning task 2 naman ay nasa E part, ito ay nasa page 12. At yung learning task 3 naman ay nasa A part or assessment, nasa page 12 din siya. Learning task 2. So si learning task 2 ay makikita natin sa E part, sa evaluation part. Nahahati ito sa dalawa, activity A at activity B. Punta muna tayo kay activity A. Meron tayo ditong tatlo na kailangan nating i-represent dito sa Venn diagram. So, simulan natin ang learning task 2, activity A. The first one is the set of whole numbers from 1 to 15. So, whole numbers, buong numbers. So, sa set na ito raw, ang set A ay lahat ng mga even numbers in this set. So, lahat ng even numbers na napapaloob kay 1 to 15. Set B naman ay all numbers in this set na 1 to 15, which is greater than 7. So, magbibigay ako ng example. Ito ang aking gagawin. The set of whole numbers from 15 to 30. So, ang nasa module 1 to 15, yung aking ibibigay na example ay 15 to 30. So, ang set A ko ay all even numbers in this set. At ang set B ko ay all numbers in this set, itong 15 to 30, greater than 25. So, start tayo kay set A, all even numbers in this set. So, 16. Hindi kasama si 15 because 15 is not an even number. So, start tayo kay 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, and 30. Hanggang dun lang. Dahil any number larger than 30 ay hindi nakasama sa set na ito. So, this set is only pertaining whole numbers from 15 to 30. So, meron na tayong set A. In set notation, we can write it this way. Set A, ito yung name ng set. At ililista natin isa-isa yung ating even numbers separated by comma. Siyempre, sisimulan siya ni open brace at magtatapos kay close brace. So, next, punta tayo kay set B. All numbers in this set, 15 to 30, greater than or mas malaki kay 25. So, yun ay 26, 27, 28, 29, and 30. At ang ating set notation ay ganito. B is the name of the set. Ililista natin lahat yung ating numbers greater than 25, separated by comma, sisimulan ni open brace at magtatapos kay close brace. Ayan. So, since meron na tayong set notation for set A, meron na rin tayong set notation for set B, it's time for us to represent these sets using Venn diagram. So, ang una natin gagawin for Venn diagrams ay, syempre, idodrawing mo sa papel itong Venn diagram. Make sure na ang Venn diagram mo ay may square because it represents universal set. Tapos, mag-drawing ka ng dalawang bilog. Itong unang bilog ay labelan mo ng A. It means siya ay for set A. Ito namang pangalawang bilog ay labelan mo ng B. It means ito ay pertaining for set B. So, simulan na natin. Una nating laging gagawin ay hanapin ang mga common elements nila. So, titignan natin yung set A, yung elements niya. Titignan natin yung B, yung mga elements niya, kung ano yung mga pagkakapareha nilang dalawa. So, pareho silang may 26. Pareho rin silang may 28 at 30.
So, dahil meron na tayong pagkakapare-pareho nilang dalawa, ito ay ang A intersect B, meaning yung common elements ni A and B, which are 26, 28, and 30. Ilalagay natin yung A intersect B dito sa part ng circle na nag-overlap silang dalawa, which means na yung mga elements na nandito ay meron or common sa kanilang dalawang set. So, lagay natin si 26, si 28, at si 30. So, next, focus tayo kay set A. Aside from 26, 28, and 30, meron pa siyang ibang elements. Ilalagay natin ito dito sa side na para lamang kay set A. So, lagay natin dyan si 16, 18, 20, 22, and 24. Ganon din naman kay B. Aside from 26, 28, and 30, ilalagay natin yung natirang elements dito naman sa part na para lamang kay set B. So, 27 and 29. So, ito na yung paraan kung paano nyo sasagutan yung number 1 doon sa ating learning task 2 sa activity A. Ganito ang hinihinging sagot ng inyong teachers. Ha? So, bali yung gagamitin nyo ay yung given dun sa module. Ito ay example ko lamang. Punta tayo sa pangalawang example. Sa module, ang nakalagay doon ay ito. Set of whole numbers from 1 to 20. Ito yung binigay na Venn diagram. At yung set C ay all even numbers in this set from 1 to 20. Set D naman ay multiples of 4. Sa akin naman, ang bibigay ko example dito ay set of whole numbers from 10 to 30. So, instead na 1 to 20, ang gagamitin ko ay 10 to 30. Pareho lang yung set A, pareho lang yung set B, kaya lang magkaiba yung ating sets. Itong 1 to 20 sa module at 10 to 30 naman yung sa akin. Pero yung Venn diagram kung gagamitin ay pareho din. Maaalala na sinabi ko kanina na meron na akong ginawa na video tungkol sa Venn diagram. Kung ito ay papanoorin nyo, meron na dong example tungkol dito. Kaya naman, ipapanood ko lang iyon sa inyo ngayon. Let's represent the set of whole numbers from 10 to 30. Set A is the set of all even numbers in this set from 10 to 30 lamang. While set B naman is for the multiples of 4 in this set. So let's start with set B. A multiple is the result of multiplying a number by another number but not 0. So start tayo sa set B. Ito yung circle na nandito sa pinakaloob. 4 times 1 is 4. So, ang 4 ay mas maliit sa 10 at hindi siya included sa 10 to 30 kaya hindi siya mailalagay dito sa B. 4 times 2 is 8, ganun din, masyado siyang mababa. 4 times 3 is 12. Pasok siya dun sa 10 to 30. So, pwede natin siyang ilagay sa loob ng B. 4 times 4 is 16. 4 times 5 is 20. 4 times 6 is 24. 4 times 7 is 28. 4 times 8 is 32. That is already larger than 30, kaya hindi na natin siya kailangang i-include sa set B. Now, let's go to set A. All even numbers naman tayo from 10 to 30. Let's start from 10. 10 is an even number. 12. 12 is an even number pero nandito na siya sa loob ng set B, kaya let's leave it as it is. 14. 16, nasa loob na rin. 18. 20, nasa set B na. 22. 24, nandun na rin. 26. And 30. So, iyon na yun. Kung papansinin natin, set B is inside the circle of set A. Meaning, lahat ng multiples ng 4 ay even numbers din na nasa loob ng 10 to 30. This is an example of a Venn diagram for subsets. In this case, set B is a subset of set A, meaning every element of set B is also an element of set A. At ayun na nga, ganun ang example
para sa number 2 ng activity A sa learning task 2. Ganun ang proseso kung paano nyo siya sasagutan. Pero yung gamitin yung given ay kung ano yung hinihingi ng module. So, dito naman tayo sa number 3. Ito yung nasa module. Set of whole numbers from 1 to 20. Yung set E ay naglalaman ng 2, 4, 6, 7, 9, 10. At yung set F naman ay naglalaman ng 3, 4, 5, 9, 10, 13, 15, 16, 19, at 20. Kung mapapansin yung mga bata ay napakadali lang ng number 3. Bakit? Dahil yung set E and set F ay naka-set notation na. So, ang gagawin na lang natin ay ito-drawing natin yung Venn diagram. So, mag-drawing ulit tayo. Tandaan, square para universal set. Tapos mag-drawing ng dalawang bilog, overlapping. Dalawa lang kasi dalawang set lang naman yung ibinigay. So, labelan natin itong mga bilog. So, yung isang bilog ay labelan natin ng set E. Yung isa naman ay para kay set F. So, simulan na natin. Ang ating first rule, always tatandaan ay to look for the common elements between each set. So, dito sa set E at set F, hahanapin nyo kung ano ba yung mga elements na pareho sa kanilang dalawa. Yun ay ang E intersect F. At pag nakita nyo na yung mga numbers na pareho sa E at F, isulat nyo yun dito sa gitna. Kasi itong gitnang part na to, yan yung nagsasabi na itong mga numbers o itong mga elements na to ay common or parehong meron ang E at F. So, lahat ng pagkakapareho ni E at F ay dito nyo isusulat. Next, so kung tapos na isulat nyo na yung common elements, focus kayo kay set E. Maliban doon sa may mga numbers or elements na naiilista nyo dito sa gitna, ano pa yung ibang numbers na nasa set E? So, ilista nyo yun dito sa part na set E only. Next naman, so kung kayo ay nag-focus kay set E, syempre kay set F din. Yung mga numbers naman na maliban dito sa common sa E at F, yung mga numbers na nasa set F, na set F only ay isulat dito. Next, so ang learning task 2 ay nahahati sa dalawa, activity A at activity B. So ang activity B ay word problem. Sabi dito ay solve the problem by using a Venn diagram to help you. So ito yung word problem na binigay niya. A group of 60 students were asked whether they watch TV Patrol or 24 Oras or both programs depending on the news. So 38 of these students watch TV Patrol and 32 watch 24 Oras. So the questions are: A. How many of these students watch TV Patrol only? How many of these students watch 24 Oras only? And how many of these students watch both news programs, parehong nanonood ng TV Patrol at 24 Oras? So itong tanong na ito ay mayroon na akong naibigay na example dito sa aking previous video regarding Venn diagram. At mapapanood nyo yan dito. 60 students of grade 7 charity were asked if they have pet animals at home. 40 of the students have dogs and 35 have cats. How many students have dogs only? How many students own cats only? And how many students have both dogs and cats? So ito yung kanyang universal set for G7 charity. We have two circles pertaining to dogs and cats. To solve, let S1 be the set of students with dogs only. Set 2 is the set of students with both pets. Dun siya sa gitna. Next, S3 is the set of students with cats only. Let's use this formula. Cardinality of S1 plus cardinality of S2 plus cardinality of S3 is equal to the total number of G7 charity students.
So, copyin lang natin yung formula. And then, we substitute the total number of G7 charity students with 60 because ayon sa ating word problem, there are 60 students from G7 charity. First, we will try to find out S3, the cardinality of S3. How many students have cats only? So, bring down the same formula. Let's ignore the cardinality of S1 and S2 because we're trying to find out S3. And then let's put in the number of students with dogs. In this case, 40. Dahil sabi sa problem, 40 of the students have dogs. Subtract lang natin sila. 60 minus 40 is 20. So the cardinality of S3 is 20. Meaning, there are 20 out of 60 students from G7 charity that have cats only. This time, we're trying to find out the cardinality of S1, the number of students with dogs only. So, ganun pa rin, same formula tayo. However, ilalagay na natin dito below 60 is the number of students with cats. In this case, 35. Dahil sabi sa word problem, 35 have cats. So, subtract natin sila. We're trying to find out the cardinality of S1. That is 60 minus 35 ay 25. Therefore, 25 out of 60 students from G7 charity have dogs only. Now, since we have both the values of S1 and S3, let's substitute those values. So, instead of writing S1, we write here 25 because 25 of the students have dogs only. We're trying to find out the cardinality of S2, which is the number of students with both pets. Pareho silang may dogs and cats. And then S3 ay sinubstitute natin ng 20 dahil there are 20 students na merong cats lamang. And then let's equal them to 60, the total number of G7 charity students. So, bring down natin si cardinality of S2, equal natin siya kay 60. And then, kung mapapansin ninyo, inilipat natin si 25 at si 20 dito sa kabila. Isipin natin na si equal sign ay yung gitna nila. This is the left side and this is the right side. What we will do in this case is we will transpose the values. So, kung mapapansin natin, itong 25 and 20 ay numbers lamang. Wala siyang kasamang letters. So, isama natin siya dito kay 60 dahil si 60 ay number lamang. Doon tayo, gagawin natin silang similar yung kanyang itsura. So, only cardinality of S2 ay left on this left side. Ililipat natin yung 25 and 20 sa right. One rule that we can apply when you try to transpose values ay they change signs. So in this case, ang 25 sa left side at ang 20 sa left side ay both positive. When we try to transpose them or if we try to transfer them from left to the right side, they become negative because their signs are being reciprocal. So, si 25 ililipat na natin dito, si 20 ililipat din. So, from positive 25 and positive 20, they become negative 25 and negative 20. We try to bring down cardinality of S2 and then we have equal 15. Saan nanggaling yung 15? So, we have 60 minus 25 is 35 and then 35 minus 20 is 15. Therefore, 15 out of 60 students from G7 charity have both cats and dogs. Now that we know the values of S1, S2, and S3, we can now use a Venn diagram to represent the numbers. So for S1, this is the set of students with dogs only. So for S1, we have 25. For S3 naman, the set of students with cats only. We have 20. And for S2, the set of students with both pets, with both dogs and cats, we have 15. So, given this Venn diagram, makikita natin yung mga numbers na binigay dito sa word problem. So, let's focus on
the circle for the dogs. This is the set for the dogs. Ang sabi dito ay, there are 40 of the students, so there are 40 students out of 60 na merong mga dogs. So, itong 25 ay yung number ng mga bata na ang kanilang pet ay dogs lamang. Itong 50 naman ay mga batang merong dog, meron din silang cat. So, if we add them, 25 plus 15 is 40. So, 40 out of 60 students ng grade 7 charity ay merong dogs. Next, for cats naman, ang sabi rito ay 35 have cats. 20 ang merong cats lamang, and 15 naman ang merong both dogs and cats. And if we add them, 15 plus 20 ay 35. And if we add all of these numbers, 25 plus 15 is 40, plus 20, it's a total of 60. And that's it for this video, mga bata. I hope you learned on how to answer the learning tasks on your module. At hangad ko na natutunan nyo ngayong araw na ito kung paano mo nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module. Kaya naman mga bata, for more videos regarding G7 Mathematics, please make sure to subscribe to my YouTube channel, Ang Teacher Mo sa Math. Also, I'd really appreciate it if you'd like this video, and please share this video para mas marami pa akong grade 7 na bata ang maabot at maturuan, dahil ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math.